Helix.
Nilalagay pala dito. Nakalimutan ko. Yun. Magkano to, ma'am? 80. Yun. Ito pala yun. Binili niyo ng nakaraan. Ako, ma'am. Ito yun. Kasi yung isa nito, may ganito isa, nilagay ko dun sa may yung ring light. Sa cellphone naman. Thank you, ma'am. Susunod ulit. Ma'am, isa pa. Sir, isa pa. Narinig ko kayo kanina. Buti pa kayo mag-ride. Yan, sir. What we do here is go back. Yan. Sige, salamat. Yan. Let's go. So yun, no? May dagdag na naman na accessories. Gawa nang nasira yung accessories eh. Napapali. Kaya additional ulit tayo. So pagka kayo may kulang na mga accessories, masala kayo dito. Memory.Ph. Dito lang sa Pasig.